to ang kingdom of praise. Lamang. Kanang material ana nga kingdom of praise. Ibuwa ana kanang Katoliko Romano. Gano man. Kaya kanang Katoliko Romano, mauna ang continuation sa istorya ni Libby. Kang Libby ka na sila kapanay. Dili, kanang iglesia ha, ang giingon ni Jesus na sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Muna inyong tunan. Kamong kanan nga mga kardinal, mga pisya, paminaw mo. Kasi akong live, inyo ni, kasi akong video ni Trey Tanunay. Aron makasinti mo sa tinuod. Kanang Panginoon ni Jesus nga sa ibabaw na ining bato pagkatukuron ko ang akong iglesia kung ang gahong sa kamatayon dili makapuntog na niya. Dili kanang Katoliko Romano na iglesia. Gano man, kay katong iglesia ha, si Kristo ang magtugod, dili ang mga apostoles. O ang pagtugod ato sa ikatulong pagkaadlaw. Dito ka po may kamo ang pagtugod, dili atong panahon na. Malagay mo si Jesus, bukan ninyo ang templo. Kaya sa ikatulong adlaw patindugod kung hindi pag-usap. Aning ikatulong adlaw, nagiingon sa Hosea 6:2. Nga sa ikatulong adlaw, pagabanhaw niya, o pagapuyo siya katubangan, maong ka na ang pagpatindog niya sa iyang iglesia na ang role ana is kingdom of praise. Siya ang amonay kingdom of praise kay ang role niya high priest. Labaw siya nga sacerdote. Mao nga sa iyong resaptor ninyo nga kanang Matthew 16:18 sa pag-ingon ni Jesus na sa ibabaw na ining bato, pagkatukuron ko ang akong iglesia, wala panimatuko siyang panahon. Ang pagtuko gani, mao ang iyang pagbalik sa ikatulong adlaw. Ito ang pagtukon. Mga kanang Katoliko Romano, ang ilang huna-huna, sila ang tinuod na iglesia na gingon ni Jesus na pagkatukuran sa ikatulong adlaw. Dili man tinukod. Di ba si Jesus ang magtukod sa iglesia, dili apostoles. Walay apostoles na gitukod sa pagtukod sa iglesia. Kay si Kristo ang magtukod na. Kanang sa mga apostol, ipo lang sila nagpadayon sa Ebanghelyo mahitungod sa pagka-manluluwas ni Kristo. Maura na ilang ipadayan dito. Aron matukod ang kanon na iya sa atong Ginoong Kristo. O na itawag tayo ng Christianity. Yun kay iglesia na kingdom of praise. Dili. Kay kanang kingdom of praise, muguwa nga, and the third day. Dili ako lipot ko ba o? Aron mapasa mo. Wala kong dito ha. Hindi mo mapilong basa eh. At ano? Gabi ka si Polo kasi lipot ko dito. Aso ka si Juan? O, sa lipot mo.
Kayo manimati kay inyong sanyaw itong kanayo Panginoon. Ganahan na kayo sa sanyaw inyo pagitaw. Kumpara nato sa upang sa sanyaw. Bundok ang ilang sanyaw ka. Puro pangangkon na bundok. Mga ito masunakon, ang Pinoon nga sa Jesucristo na ingon sa maaw sa ibabaw ng bato. Ikaw, Pedro, usultihan ko ikaw na ikaw mo si Pedro. Sa ibabaw ng dakong bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang pangutana, ano sa mga tukuron? Kung mayroon ka yan itong panahon na natukod na, kanang pulong pagatukuron o natukod na, ay ba? Ha? Kaya natukod naman kaha ang maong iglesia. Correct ba ang pag-ingon ni Jesus na pagatukuron na natukod naman di ay? Ha? Asa man ang mga teologiya eh? Lalo naman ang ipariho ang pagatukuron o natukod na. At itong panahon sa pagsulti ni Jesus, kailangan na pulong mga tinungan. Pero nga, mayroon si Jesus na natukod na. Ang ingon niya, sa ibabaw ng bato, pagatukuron ko ang iglesia. So, wag kami katukod. Ang pagkakana, ano sa ama niya pagkatukuron? Sa Juan 2, Israel, hangtong sa Medyo, sa Mesulbe. Gupanin niyo kaling templo. Kaya sa ikatulungan daw, pagkindukon ko pinipag-usap. Apan ang templo kaya ipasabot, mao ang iyang lawas. Kung saman ang katumbas sa lawas, ang lawas mao ang iglesia. Sa ito padiri, lesson sa ito, na kung ang templo niya mao ang iyang lawas, nga pagkatukuron sa ikatulungan daw, o ang lawas mao ang iglesia, dili lesson sa ito, na ang iglesia may tabo ang pagtukod ni Kristo na siya ang magtukod dili mga apostoles sa ikatulungan ng Panginoon. Mauna ka na yung pangitaon dayon. Kung kanus aman ka na dilis kalibutan ang ikatulungan ng Kristo. Ha? Kung saan makatudlo na ito na? Ang makatudlo na ito na, talirang pag-ihap sa mga tuig sa kalibutan. Diha raka mahibalo, nga talang dapita ada, mo na nang ikatulugan daw. Pero wala'y pag-ihap sa mga tuig sa kalibutan, wala'y pakatugan mo ang ikatulugan daw. Ay ang nag-isip ang kalibutan. Ang kagaling kalibutan, tunay pag-isip ng mga tuig. Yung problema karon, sayo ang imong mga tuig, sayo ang imong kalendar. Kalendar naman sa Ginoo ang makatugang ara. Ha? Kalendar naman sa Ginoo ang makatugang. Kung sayo ang imong kalendar, dili man ang makatugang ang ikatulugan daw ni Kristo. Kaya kanang imong kalendar binuhat man sa tao, o ang Ginoo, ang Diyos. Wala man magkinabuhi sa binuhat ng tao. Ay naaman sa ikawalin mong binuhat na kalendar niyo. Mao ka na ang dakong kalainan sa usa ka magsasanyaw nga ilo lang sa magsanyaw sa kung unsay na hisulat sa Biblia. Kung di na makahimo sa pagsanyaw sa mga sanyaw na tuwa na nagadikan sa hula-hula sa Diyos.
Ilalang. So, klaro nga, kanang iglesia, na di mo diha, wala pa nakatubo. Jesus. Ang pagtubo na mao ang ikatulugan daw pa. Niasa na na tukuron, kung mabot ang ikatulugan daw, sa Roma? Ha? Ang usa ka libo ka tuig sa Dios. Ang usa ka adlaw sa Dios. Adunay katumbas ka natong tao nga usa ka libo ka tuig. Mabasa ninyo sa Salmo o sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 3. Diba niya, ang usa ka adlaw sa Ginoo may katumbas nga usa ka libo ka tuig sa tao. Sa ato ba, kung maghisgot ka diha kung ikatulo ka adlaw sa Dios, ini may katumbas sa ato nga tao nga ikatulo ka libo ka tuig. Nga sa ato ba, kung sa ikatulo ka adlaw pagatukuron na mo ang iglesia, dito may kabuk sa ikatulong kalibo. Karang inyong iglesia na sa Roma, tinsay may lagi ninyo, nga kanang iglesia na tuko sa ikatulong kalibo ka po hindi Kristo. Yun yung tao. Kasi kamoy baliw. Yun kami mga sulpot. Ha? Karungan ninyo, kaya kaluwasan ang asa kong kamo. Okay, kung kalimot sa isulti ni Diyas sa anunsasyon. Kahit hawak mo ang katotohanan, talo ka sa katuwiran, tagumpay pa rin ang kalaban. Kung ay moto niya. Ikong tanangin mo, nanas mong kamot ang kamatuuran, pilipikas katarungan, daog ang inubutan. Kung ay inabugado na katarungan. Nana po ang Pinoon. 1,000,000%. Dili ko mahadlok ko sulti na nanato ang Pinoon kay bisan daw naglawa karon. Wala ko magdahong nakita ko president. Kaya wala ko sulti kita na president. Tuwas kalita kung itanawag ko ay nakasulat kita ko president ko. Siba eh. Pero wala ko ka-remember tungkol sa kapisi sa buwang utong. Ang isulti lang na si Barney na hula-hula na ito nga upuli. Pero siya kita lakos di pulong, siya lakos di pulong. Sa bato sa punta. Yung punta ginoo istorya na ito. Sige lang lang sa wala na rin mo maatiman ang bulong ito. Hindi lang ka rin mali bulong ito. Wala pa kapaganda mulay tao din. Kaya di ba ba ko? Natay baka karoon, baka pinarotas mga tao na ito. Na, kingdom mo president, hindi pwede, bahala ng uban. Bahala na po na birthday. Anong mutual bahala na, anong company bahala na, ayaw lang eh. Kaya tanang kingdom of praise, Diyos na. Kung inyong kalimpan kani, wala na mo ilaing ikalimpan ang Diyos na. Kunay tinungan na. Di ko hadlo ko sulti. Na 1,000,000% tinungan ay magpahinungdong ako. Kamu, ha? Sila ha? Muna. Ngunit dapat kami tanang kamauhin mo usulti. Laro mo ka na usulti sino? Pedro, sa iba po, hindi dakong bato.
pagkatukuron ko ang akong iglesia, isa ang gahom sa kamatayon, hindi makawagpong kaya. Anak ba sinuntihan ni Jesus na pagkatukuron na tukod na ba? Wala pa. Ilan na ba yung mga apostolis at kung panahon na? Wala pa. So, dili tayo sila ang patukuran sa iglesia. Ay kung natupog na unta, di naman na isuliti na pagkatukuron. Ha? Ano nga ba ko na? Nangyayon mo ginawa na saan na ito na? Isa na ito kapiyalan sa material. Si Daniel Makaraya, di na po kapiyalan, di pa rin naman. Kani po sila, di na po na ilang trabaho. Ay, nanulunda na sila. Ito na sila po. Kaya kung doon ako sa mga umudala sa material, wala na po ilapot sa material. Sa ginoo ko, ay magpulog ang buhat na material o ang spiritual. Ako o kamong mga apostoles, mga ang manluluwas sa kalibutan. Oh, there is another bro na mao'y motiban na libuhat sa material. Aron ang atong utok na the-drive sa spiritual dili magkapatulog-patulog. Kaya ako, bato, ipulog, natubang sa KSTD, ipapon, mabuhat ng kontrata. Sabi ko din niya, no? Kanyang kaluwasan ng Lord. Hindi magpapuro yung anira. Kasi kira tagsimpa, kaya mga anin, kaya mga ubang mga simbahan, sigira simpa, sigira halat, sigira ikanapulo, halat. Hindi maitaw na mo. Religious formula na siya. Kanang formula sa Ginoo, datuon man mo. Gawin man mo karon nga hayahay. Kung galing ipadala mo din kay mga pobre mo. Kung dato pa mo, di mo ipadala sa Ginoo din. Mauna nga, doon ay material na muhawas ng Diyos Kristo. Mauna karoon ang akong misyon. Manang itutukan ang akong pagkatagsa kung unsay paagi na makahatag ko ninyo hilay-hilay na pag-uswag sa inyo kanina buhay. Kung mauna ni, kaya man mo graduhan, kanilang rumero na itong maestro. Kanilang rumi, pero hindi mo na. O, so may dihimo, ang palingabuhi na ihatag sa Ginoo diha sa tao at itong palingabuhi na related sa everlasting life. Kung sa mana nga palingabuhi na related sa everlasting life, mao kaning masahi. Ano man? Kung sumay ka lang bigitan o related sa masahe sa everlasting life. Simple tayo. No? Sa mga huwag akalang diawin din pareha. Ano man? Ang sunay lang everlasting life. Kaya mamatimpa. Pagkatimpa nila, musaka sila dito, murang gapas. Kapag mo na ilang sarina na video, na nagbibigyan ng pagkakaasa rin ng lupa, pagulong ito, nilang hihigo kung ito. O mga ilang everlasting life. Pero kalimot mo,
Now, ngayon kami life. Life is God. Ha? Isa'y mo pa. Sa tibuong kalibutan kung ako ngayon na life is blood. Blood is life. Alam nga mga doktor sa tibuong kalibutan kung ako ng pangkaon, tinuod ba na ang blood mo ang life is blood, di ginausuba. Kung ato pong ipaagi sa Bible, ingon po ng Diyos, tulig ka mong magataon sa unod na uban ang dugo, kay ang dugo mao ang ginagawa. Pero nung sa may kalambigitan ang dugo sa masahe, kung atong basahon sa Samuel 2:21, 3:21, nasaan ang Diyos niya, mahinungan niya ang atong dugo, nawa pa niya mahinlong. Kaya ang Diyos magapuyo, ipon na lang. O ka na yung doktor yan. Aring as doktor, doon sila maghilo sa dugo, gitawag ka ng dialysis. Pero nga naman lagi, na wala may taong ginayalisis na nakabaton o tagas na dinabuhin or dinabuhin way pagkakato. Huwag man lagi. Tungod kay kanang formula na dialysis, dili mao ang formula na paagi sa paghilo sa dugo, dili mao ang formula kita sa lahat. Kung sa may formula sa paghilo sa dugo, formula sa Diyos, mao ka ng masahe. Ang pangutana, tinuod ba na ang masahe makahilo sa dugo? Yes, makahilo. Nga naman, kay kanin atong gitaon, timani ninyo ha, utabok-ta o saya. Kanin atong gitaon, pag-abot ani sa tungol, timani ha, kana gitaon nalang stama. Pag-abot ana dito, kanang atong abdo, ang pag-abot ana dito, liso na sa tungol, galing na niya. Kunya kayo bulak man na, dili na siya mahilis, di na siya matunaw, kayo bulak man. Mao nga, naatay abdo, nga mo bumba o katulog. Muna trabaho sa abdo. Kanang abdo, mo bumba o katulog dito sa atong kinaon. Aron makontrol ang kadanlog, makontrol ang bula. Isa'y nakabantay ninyo, human mo mukhaon, pagkataon manok ang mukhain ninyo bilugaw. Nakabantay mo wala? Kamu nasa silpo, dako lang mata, hindi lang tao. Lagtanon kayo. Igaling ko ikaw ang i-split na kung i-split. Kaya lagtanon kayo. Nga naman na, napait man ang atong binugaw, human ka. Tungod sa abdo, nga gibumba ana dito sa tungol, aron ang tungol na to makagaling. Pagkadugmok ani, madugmok na ni, mahimo na dayon yung sini, ang mahimo ng glucose. Diba niya? Mahimong glucose. Musunod na sa gitawag ko small intestine. O sa mga small intestine, kanang damay na tinae nga sa baboy para gitawag ng ilugon. Ilugon aron di masulat tayo. Mga gitawag siya ilugon. Pag-ihaw na, ilugon ito nag-ihaw. Ay dito ilugon, sudan to tayo. Mga gitawag siya ilugon. No? Ano hirap na ilugon? Pag-ihaw na ilugon mo na rin sus nag-ihaw. May
Kaya di na inugol pagkatotoo, mapuno ka nagkain. Yura naman po ito, bakit naman ito ganon? Kaya katuta, hindi na mo tustumol. Di kasabot ko. Ikaw, kasabot ko ka. Pag-abot ala dito sa itong small intestine, tamis kayo na, puting kamisa, labi na rin humay. Sugar kayo na. Puting pagkakamisa kayo. Mao nga bumbahan na po na o insulin gikan sa atong pancreas. Munang ganang lawas sa tao, ipurma sa inyo na kumplito na na dito. Kung ang binyarin nato, dili mamatay ang tao, basta walay organ inside our body mga dahil. Basta walay badaot ang body ito, walay mamatay na tao. Jadi man daw. Hindi matigulang. Muna trabaho sa pancreas. Ang pancreas, muhatag o kaning insulin dito sa atong kinaon na glucose tungkol sa iyang katamis aron makontrol itong katamis. Pagkahuman na suyo po na sa bilay. Unsa na bilay? Kanang bilay, mao kanang gatakot sa tinae kamurag sa lupig. Kung mag-ihaw og manok, hawiri ng tinae, asaha, ilgata, makita nimo na ay nagditay diha, nagtapot ng mga murag sa lupig na nagpukog sa mga tinae kung nagitawag og bilay. Mao kanay, hinay-hinay ng higo sa atong itaon. O dadon kana sa dugo, ang dugo ana mo'y mag-dispatch ana dito sa atong mga cells. Muna gitawag nga, that is life. Kay kanang dugo, mao'y gipaanuran sa pagkaon. Ika nga. Tama ko pa tanan. Kita mahimo kaluluwa sa nagalibutan puro sa Singgit, hingusan niyaw. Dili, wala sa tao. Ang kaluwasan as pagkao na, hindi. Sige mo, habang baboy, patay mo. Sigurado, dali kayong mamatay. Sige mo, habang ng baboy. Swerte na gudan mo sa tinta, timbak ka mo. Tanawa itong vlogger. Nasikat ko na itong vlogera. Sige ka, Blitzon, Papa, Blitzon, mga adukong Blitzon, or adukong baboy. Diba, namatay man. Dahil, bata pa? Vlogger ka ba? Tungkol sa pats na mao'y natapahugaw siya ni-trans dito ni balik ito. Mao nga, kanang dugo, itawag kong kilabuhi na kay mao kanay ipalatayan sa Ginoo sa atong mga nutrients na mao'y pagkaon sa mga cells sa atong unod. Ika na. Karon, kung hugaw ang atong pagkaon, kung sa hugaw, kana mukaon ka o mga winom ka mga kaminitig sa mga sutri. Pag hugaw kaon karon, oso na, isa na sa pag-istora mo to. Hilig yung lahimo, hilig yung kaon, o gakaon pa, gamay na o Sprite, Pro, Royal, Pro Orange, 7-Up. Wala na may 7-Up nun, 7 down na. Puno ng misilyo, patong-patong ng patyo. Kung punaan pa rin ko sa galibo katuwi, ganang patyo nila, kabutas pangano. Ang kahabo. O manay, usos ka o karon. Ang dugo na hugaw. Kunya, kadang mga tambok sa mananap na inyong ihaw sa mas
tambok sa karimbakan, tambok sa gandin, tambok sa karnero, tambok sa baboy, dili ipakaon sa imo. Dili ipakaon tungod kay ikaw makasala, dili ipakaon aron dili mahugaw ang imong dugo, aron mabuhi at dugay sa kalibutan. Unay purposa. Mabasa mga sayo na dili ipakaon. Asa mabasa? Levitico City 3. Levitico 3:17. Basa. Ito na ipagaw ng tambok. Mulang kami, mag-ihaw may baka, among sunan doon karibakaan. Wala na po. Wala na ilakang ang sabaw. Pagkaon eh, puro sunod, murang bigyan eh. Ewan nyo eh, sibo. Aron walay, tambok na makakaon, makaon ang mga tao. Sige, basa. Levitico City 23. Diri, tayo makita ng mga wapo ito. Silang ganito po. Sulti ang mga anak sa Israel sa Panginoon. Dili kamo magkaon og bisan unsa na tambok sa baka, bisan sa karnero, bisan sa kandil. Sultihi ang mga anak sa Israel sa Panginoon. Dili kamo magkaon sa tambok, sa baka, bisan sa karnero, bisan sa kandil. Ingon ay ka. Sa Israel mga! Huwag kang labot, anak! Bubo masyado. Bubo? Ilang bubo? Bubo as in bubo. Natural nga ang nabanggit ng Israel kay ganang istorya karon sa Israel na nasubo. Alang-alang sa Pilipinas na ng istorya ang Diyos ng Pilipinas na ang ganang istorya sino sa Israel para nagsubo. At kung panahon na ang istorya sa Ginoo, wala pa sa China, wala pa sa Amerika, wala pa sa Japan, wala pa naso. Gawas sa Israel, gawas sa Kanaan. Natural ang mabanggit niya Kanaan. Israel. Buko. Puting buko ka. Ingon dahil siya, kailang balaura sa mga Hudyo na. Sa panahon na natural, mga Hudyo ginamalitok sa Ginoo. Kamu magaling labot ng Hituhano na. Huwag galing labot ang Babylonia, huwag galing labot ang mga nason. Gawas ka ng nason ng Israel. Bubo. You are very bubo. 100% bubog ang mga ibigay. Israelitas dito itong ibanggit, Israelitas na parang ipakanaugan na ni. Nasugod ang Ginoo istorya sa Israel man. Natural Israel na. Alala mo yung Ginoo nga. Dili, ukaw ng kampo, kamong Israel, kamong China, kamong sa mga Amerika, Pilipinas. Wala pa ibutang sa listahan sa Diyos na sila pagalawason. Gawa sa Israel. Dito na rin ibutang sa panahon sa ating Ginong Kristo. Diyos ay pagbutang mo ng Diyos sa tanang mabuo kang Kristo, sa tanang mudawat kang Kristo. Siya na dapat at ikatungkol sa pagdating mo na sa iyo. Ate na nagpalaura mga tulokoy. Kung nakasabot mo. Ate na ang tibo kalimutan na ng palaura ay ang dawa may mo naman na sa iyo. Pero kahit yung panahon na wala ko na isulti, natural ang focus sa mga Hudyo sa Israel. Grabe ka po.
1,000,000% bubok, as in bubok. Mga bubok ng dako. Ibangga nga ako, ibalik ka, susunod na. Ibalik makapilog ko sa tumoy na lang sa kabalhigo sa kanin. Kanilang maglasiyas tao maging harong na po. Huwag ka rin mo kayo gano'n. Sa Pag-ingon ng Hesus Kristo sa ibabaw ni Dani Matug pagkatukuron ko ang iglesia, ito natukon na, asa natukon sa Roma, huwag mo gibalik. Ha? Ano sa tukuron? Sa katulungan lang ba? Imo si Kristo, bukan yung tiblo. Ay sa katulungan lang, tukuron kung ilipan-usap. Kung sa tiblo, yan lawas. Kung saan yung lawas, iglesia, sa tulungan. Anong pagtukon? Sa katulungan lang ng Kristo. Ang pagkana, kanang katulungan lang, kung saan ang may tabo, natural. Pagkitaang ikaw ba din sa adlaw o sa tao? Adlaw sa Diyos o adlaw sa tao, isa may diferensya. Ako may diferensya. Kaya kung saan adlaw sa tao, o sa Diyos o sa Ginoo, alam na itong tao o sa kalibo katulika. Sa ato pa, kung ang iglesia pagkatukurong sa ikatulungan adlaw, sa Ginoo na sa tao, sa ikatulong kalibo katulika. Kung sa ikatulungan ninyo mga mundo, kadang iglesia sa Roma na tukol sa ikatulong kalibo katulika. Asa nila? Ha? Ito lang yung mga dipindira, bread, dan pulang wain ninyo. Nakay simot ninyo, parang simot ng baboy. Kaya na lang puputan, maging puputan. Sibiyakin mo, pero puputan mo sa mga puputan. Matarong mo sa mga matarong, pero sa mga dautan, yatakan ka. Pupunta mo sama sa taib na tulang kalapa. Pupunta mo sama sa abong sa iyo ka. Pagkatumpan mo na ko. Hindi mo sa iyo kayo. Nararamatukan niyo yung kailang pinako. Nagalang po pagkaunaw. Kung mahisgo tao, kingdom mo pres. Nahanaw eh. Ano saan hinahanaw? Dito ni Salomon. Ngayon nahanaw ni Salomon? Tungod ni Astaro, ipulihan niya Diyos-Diyosan. O si Salomon, nisunod ni Astaro, kung nisimba mo na Diyos-Diyos, iya gigama pagpalit ang mga Diyos-Diyos ang mulo, katong sa ang mga Diyos-Diyosan na giguba ni David, iya gipakindog pagpalit. Makutoy na kapahanaw ang kingdom mo pres. Pagwa ng Ginoo sa Kristo ang ahas kani pagkatuguro na nagwa ni matugor. Mao nga ni saad siya sa ikatulong adlaw sa bukani kung magbanaw ka nato. Kanang tao na binanhaw ang titulo na ginharian ni Kristo. Nga mao ang ginharian sa kapay. Kung mutala mo gano'n sa natungkol yan, sa panahon pa rin. Ha? Sa panahon pa rin sa paggawa sa mga audio, dito nila ko apanahan sa pagtihag nila sa Biblia. Ay pagkasala ni Salomon sa 997, ang Israel na duha kabali na wala ang mga saserdote. Ipulihag Diyos-Diyosan kay si Jeroboam na mo'y gipili sa Diyos ng tumalaon ka, nagama o mga Diyos-Diyosan na baka dito sa bitin. Aron ang panon sa mga katauhan, dilit mo adto ni Roboam nga anak ni Salomon. Baka di kalimutan lang. Puro sa kapitulo, versikulo. Puro man na ilaha. Isang karang istorya nga itong isupay na sa Biblia, wala naman niya. Muna, gila na itong pagpakasalaan ni Salomon.
nitindog si Ezekias sa negatibo 743. Wala niya mabalik niya. Kaya lipunin niya si Manases. Kung si Manases nagbuhat sa tanang nilan, tanang dapat. Hangtod na to ni Ezekias. O nga gibihag ang tibuok katawhan sa Dios nga kingdom oppressed, gibihag dito sa Babylonia kung nahanaw ka dito sa Israel. Sa dito na sa Babylonia, ang Diyos nagpakita o tawgo dito ko Babylonia nga usa ka dakong larawan nga nabahid sa 5 kabahi. Ang ulo, bulawan, ang lupa, mga bukol sa lapi, ang tiyan o mga paa kung baga, ang katiis pughaw, kung ang mga tudlo sa tiyan, may bahid na pughaw o may bahid na yung ang kulong. Kung dunay usa ka bato nga gisapsap, nga walay kamot nga nagadadto sa larawan nga dapit sa mga tiyan ug nagadumo kayo para. Ug ang Dios o ang larawan na himong sapa sa taho. Kung ipatpat sila sa hangin, kung walay dapit na nakita alang kanila. O gingon din ang Diyos dito sa baka nila. Sa mga adlaw yana ng mga harian, ang Diyos sa langit magatukod usa ka ding harian na dili kay malupag ni ang gahom niya na mabilin sa laing katawhan. Apat kini magabimbag magatukod ng karanging harian o kinulungkag sa walay katapusan. Dili ni mahimong karibal sa kingdom ni Kristo Jesus. Dili kay lahi ang kang Kristo nga kingdom oppressed, lahi ko nang isultidan niya. Dili ni magkaribal. Busa usara. Kanang harian nga diingon sa tukulong, mao kana ang harian nga mga pari ang mga dumala. Nang kingdom oppressed na. Pag-abot sa itong Ginoong Jesucristo, gibalhin sa Pilipinas. Wala sa Roma gibalhin. Gibalhin sa Pilipinas. Pumunta na ta. Masulit pa iba na kayo na wala sa Roma. Sumaya ang sumot. Kaysa ikatulong adlaw ni Tumoro. O siya sa islos, tapos sa luwang adlaw, ipahimuyan ang itong kinakuhi. Sa ikatulong adlaw, kita pagabanhaw niya o kita magapuyog sa katubakan. Asa ka magpuyo? Sa tubakan. O sa mga magpuyo ka ng mga multo o galing mga tao? Klaro kayo, lagi pinayanan. Kaya sa mga pagpuyo, lagi pinayanan. Tao kita magpuyo. Ha? Pero ilaha, so may magpuyo nila. Ha? Wapat ka na, balo kung saan. Kanang ilahan, ang ilahan kuhan, kanang ilahan imahinasyon. Mura magpupuro ng tao, di lang mahita. Ay mong hitapon, malapos yung kamot. Ngayon, di na gutumo, di na hawag, kaya di sa may mukhaon na ito nga, di ka ni mahita, asa man butang ng pagkaon. So, wag sila ilabot sa isaan ni Kristo. Nga, daghan ng mga bot, kita sa silangan, sa kasatang tambong sa kananan. Upan ka mabrang isa ko, ako, tidak sa din harian sa langit. Wag sila ilabot ka. Kaya sila, hindi pangahon. O saon man ang lamisa na kananan, huwag pangahon. Kasi sila, hindi naman ang pangahon. Mula po, matay mo na sila guro. Huwag may mabuhi na mahulog mo na sila tumatay. Tapos mukuyog na ito na. Mukuyog na ito na, kamatay na kanina, narisa mo ida taas. 120, 130, 140, kasi malipay ninyo na, mayroon talaga 140. Wag yung taas ang kamoto. Ha? Lalo pa kasi ito mo. Sige. Sige mo nga ng pulo. Ang makahimo ana Ginoo lang.
Kaya naman, tudluan kanya, di ba? Ito ng Diyos ya. Tudluan kanya, kung saan paglintay na ng pagkadako ng pagkakon. Ang maayo lang sa iyo ka, maulingin ko na mo. Hindi pagkakon sa ng inilaw, alas ito'y inilaw. Grabe makakilaw, sa takip pagkilaw. Grabe yun. Kaya kailangan na yung mga hila-hila. Isa ka, manasutok ka ng alimango, pagkilahon. Ikilaw mo sa Diyos na una. Pero wala kay Ibra diha. Wala kay Ibra na. Kaya ang madugay mong kao mga hilaw, sa tanang ulo na natin dito, kanang tagaw. Sa mga doktor, ito tako. Tanang nga isda na ay hila-hila. Nga musata sa utos sa tao kung kanon na hilaw. Bisa ka ng karne. Oo nga, kita maluwas ta, depende sa itong pagkuhan. Pagkaon ako. Kaya sa itong pagkaon doon, sa pagod sa inyo kahit lang, pakukudaghan, wala'y handok. Kaya wala'y tambok na makakadugang sa inyo kahit. Pero hinondo ninyo, dili ang pagkaon ng pagkahiban. Ang pagkahiban ang nagdagdag ng pag-utak. Kaya sinyarihan at tingin. Pag ulit ni mo sa balay, high blood ka. Ewa kay bayan. Oo na yung mag-high blood. Pero mangutang ka na ibayan, tingin ka ay malon. Mao nga, di siya ka mangutang, magbuwa sa kalimangan. Mo na nakaroon. Pag mabungap kita kanan, atas mas kong pangutang. Kaya na naman ibayan. Pero karoon, ayaw sa. Nagmay sa. Ako lang sa. Kaya na naman. Kunya pohon, magtagsa mo sa kyanan. Kaya din istoryahan na doon malilitong hari. Wala yung nagtagsa, isang tutol gani, wala. Doon ay nadala dito sa kyanan para hindi mo taang. Muna-muna na yung taon itong kumot, tulirok dito sa Manila. Para makadala sa kyanan, das parking, doon nakatagal ng susimod at doon sa kyanan. Nigdagan, magtagtag ito ba mga tagat ng kaya? Doon na po ikaw, bala ko, amigo na ko dito. Sipa, lusog, ang diin, lalo. Kunya, ang iyahang kapalit, sa kyanan, 5,000 pesos na. Pero kargahan at patay. Kuha mo na. Isa rin tawhana. Taas mo yung tao? Ha? Oh, hindi na niya patay. Itong isudan ni Isaias ba? Si Isaias. Propeta Isaias mo to. Hindi mo pasabi anak kaila. Sige, leader. Pohon kung anak-anak, kana mo. Ayaw din mo tawa kung ngayon mo ipon niyo. Diba niya? Kaya kung dawat mo kayo ipon, ang iyong anak, di na makasakyanan. Kaya mo na mapunta yung kung makasakyanan. Gamag balay, gamag luka. Ay yung dawat. Pasagti, na kanang mga anak na to mo yung ninyo. Aron, itakay kalaghan. Kay pagkakawa niyo pa na magdaga na lang yung mga sakyanan. Dahil hula kami ipon ninyo. Dahil hula kami mudo ko. Kailan mo ito kaya. Mga kita, pag-inuwi kita, ayaw hindi tao mo ipon. Ayaw mo pagtukol ako. Ayaw mo pagtukol ako. Kaya buto mo ako, makasakyanan mo. Di magproblema mong pag-asulina. Na ayaw mo ito.
Pabili na support. Kuyaw niya ako sa liyaw. Ha? Kuyaw niya ako sa pabili ako tapos utaw. O buhay. Itaray mo daghan. Hinamdumi ninyo. Ipatay sa Diyos ang tanang tao. Gabilin lang siya. Kung walo ka tao. Si Noe, si Sim, si Ham, o si Jackie. At sa kasawa nila. Ining walo ka tao ang binilihan ni Tulura si Sim, si Ham, o si Jackie. Ay si Noe, di na natulin niya, di naman mga anak ay tigulang naman. Pagkamatay ni Noe, ang nagpadaghan, mao na lang si Sim. O mao ni kita karon kadaghanan, nalukog na hapit ang kalibutan. Ay na anak. Ang inyong anak, mga anak atong inyoon, magpinuutan na sila atong kabangan. Palitan lupa, palitan balay, palitan sakyanan, na ay manubang na itong nagubirno sa Diyos sa sulod natin. Na ay bugas, tag-pisong kilo. Bravo pa kag-ibuloy. Kaya kag-ibuloy, 5 kilo, atong pisong kilo. Kung naman yung tutungan na, adjust na mo sa lang. Ako tagalumpa ko lang ako. Hindi, marami pa ako sa ito. Pero kaya ako ito ko na eh. Ito, pero ayaw ko. Hindi, okay man mo. Pero kanilang ninyo, ang yunto sa drama. Okay, kanilang pa eh. Kanilang, no? Ay, nakamaya itong sampulo. Kailang mga silang mahis. Bilang katlo, lagi yung upload silang mahis na iuli ko lang ito. Ha? Bulagang mo ba na ito luminaw? Bulagan? Katuo ng taba? Hindi kinahanglan na magdalilani mo, pero hindi mo nagpindaghan. Libre na magula-ula tanah. Inyo ra mga anak na to. Ora na yung inyo. Kay ato man ang tulubagon, ako ngay magtubag na. Kaya ingon na ng Diyos. Kung mo, mapagaling mo sa kusimo, kung magtuman sa atong kabalauran, maglakaw sa atong tulumanon, kamu mahimo nga akong kaugalingon na bahagi. Kaugalingon mga akong bahagi, gikan sa kinataliwaan sa mga katauhan. Kaya ang tibuok na yuta ako, man manangingon ang Diyos di ako, Israel. Wako'y labot ang pangaso kay anong panahon na Israel pa lang ang nasa kasing niya. Nagihibog pa. Aron ang Israel, walay mutakot nga tambok sa baka bisan sa kanting karero. Lalabing na aron ang Israel o mga Pilipino, may gusto ka rin mga kulukon. Mga ilihis na pixel. Di man ka mga manimati sa una-una sa Ginoo. Lalo ilang anak. Dapat ka mo manimati mo sa una-una sa Ginoo para makamatikod mo ang kalibutan. Kaya kalibutan, una ni sa Diyos. Una lang. Ino din siya. Mahimo mo nga ako, paugaling mo nga bahagi. Sa tumakay bahagi man mo sa Diyos, ang Diyos po mo inyong bahagi. Ang Diyos mo ang inyong bahagi. Bahagi mo sa Diyos, bahagi po ang Diyos. Amen. Bilang income mo din. Kapag ang income. 13,000? Kapag income? Ano ka na yun? 13,000. Tapi, may panalangin. Kaya Diyos dito sulti, panalanginan ko ang panalangin kayo. Mo mga kando na may negosyante ka ba na to? Hinahinay ng kaputoy. Ay buha ko ng panalangin, buha ko ng sa kadaghanan.
anak. So, wala pa ka magsugod sa Dipolog. Sugod na ito sa Dipolog. Dayon maka-abot sa Buanga City. Libot is pagkatiyan, Usamis, o Mulapi. Pagkala ng Mulapi, Usamis, Himinis, Orlita. Ako, butak at ligaw ng tayo. Ha? Hindi mo na bata ko? Tawala po kamay. Kamay po. Oh. Ha? Kasi bro, tawala na po itong bibo-bibo. Eh, kung gamay ka si Luxor, gamay mo po na kapitan. Kung dako kayo along sa syudad, dako po na kapitan ba na walang bibo-bibo. Eh, yung kapitan na tayo dito, sustilaan mo dito. Ang dali ulat nila. Tilaan mo. Ba nino? Oh, Lunes, Singapore, doon po tayo ito. Inalawang sigong naglaag. Ako ang ngala na, hindi pwede yan sa sulahin. Ngala din ako. Ako inabulis. Ayun, sunod. Pagplasta na yung mga therapist dito. Kulang naman mo. Tingnan mo tayo kung tungkol ka sa bongga. So, ang tanang kapitano na pobre, katong malimpay o gamay, mo ayatong kaiskulako. Kaya, daghang tutupo ka na yung presyo na katukot kung walay lisensya sa iwan. Kaya, lisod kayo na. Kaya, lisod na yung sa 100 ka mo kailang exam, kahit ay itos na ang nakapasar. Mga magpaguyaw po mo sa akin. 100 ka tao ni exam, kahit ay itos na ang nakapasar. O. Wala pa. Makatunga ba kung sunda nila? Kaya masayo na? Kunya, kay mahal magbayan. Kunya, ang imong gasto mas dako pas bayan. Kaya tumangat na nila ang isa. O, mag-abang madang ka o apartment dito. Labing gamay, try kami. 4 by 3. Kunya, kayo para kabulan, yung mag-standby ito. Tulog kayo supa. Pagkaon kanino. Mas dako ang atong expenses ay sa bayad sa liyo. Kani nga, kanin puhon o makakuha ng kaani. Ako na rin ibuat. At predict na nila to sa DOH. Sa DOH na yun. Okay. Ano ba uniform ninyo, no? Mga babae? Laki? O, katundo na uniform sa digatas. O, itong hindi mo ron. Hindi mo tayo. Kaya itong noto iwan na to sa pulit. Kaya ipakita lang namin nyo. Kay kamu magyon, ikan pugat gusto tinggi. Kay pagkasabi mo sa internet, may importante ito yung mga Amerikano, mga Taiwanese. Dinukbun na. Tinggi na. Eh, talikod lang na. Kailan mo, pakita na na. Eh, kasi tinapon mo niya. Pangasawa mo kayo. Mas lang. Mas dahil. Ha? Dirira kayo. Naibig ka na? Naibig ka na, no? O, yung ka na gusto puling. Kalana. Ang tama, iyay. Huwag dito na lang yun sa klinik. Mas may pa sa klinik na lang. Okay, dirira yung kita ni dito sa klinik. Karoon, hindi mo ba? Karoon. Pero natrabaho ka. O dili, naglilit. Dili ito. Diha yung naglilit. Balay? Sige lang. Yung ang importante lang logo na. Ang importante nga na kayo logo. Basta sa aktual na na logo. Pagputangin dahil niyo ng logo. Kaya umma, Ana, ang telepono natin po. Telepono natin po.
representative, soalnya ito. Kapindidi, harus naman kami kapindidi. Ako naman, sir. Ha? Open pa ako, Domingo man ron. Wala di. Sa Sabado, ingon mag-i-process na. Approve naman to. Una, unahin mo, unahin makadugay na po sa patuloy. Kaya, ato naman, list of contract, magsugod mo, isa uno. Kaya, pinapilakan daw na lang, ikas lunes. Hindi, kumira sila. Ingat lang na, ipabulan dito sa uno. Para mo tayo. Iman mo tayo yung gado, hindi iputan ang pizza. Iputan ang pizza, o kanus na yun, para mo tayo niya. Pizza uno po. Hindi, pizza uno, notaryo na daan, pero iba na dito pizza uno. Pwede lang. Ano na lang, model na lang. Updated na sila. Updated na lang mga lawyer. So, atong istoryahon, si Wassalamualaikum. Kadyo. Wapi mo, yun niya po. Okay po. Okay. Maayong hapon sa atong mahal nga magtudlo. Assalamualaikum, salam. Master, mga nanay, adong hapon, inyong tanan. O sa atong mga kaigsunan nga niya sa atong mga cardinals, mga bishop, brothers and sisters. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh wa ta'ala. Wassalatu wassalamu mga kapatid at mga magulang sa pananampalataya ng Agama ng Allah. Sapagkat nandito po tayo ngayon upang celebration ng 5th anniversary sa Kingdom of Rest. So, ako po ay unang papasalamat sa aking guro na si Supreme Divine Master Pope Junito Gaboliapo dahil sa kanya ay ako po ay napunta sa aking tahas doon sa pinatahas niya sa akin. Mga kapatid, isa lang po ang mapapayo ko sa atin na hindi natin dapat mahalin ang dunya. Alam niyo ba ang salitang dunya? Akundo, aputikati atin ay dapat hindi natin mamahalin ang mundo. Dahil ulo ng malaking kasalanan. Kapag minahal natin ng sobra ang mundo, malilimutan na natin ang mga sugo na gustong ipahiwatig sa Ama dito sa atin, sa bawat isa natin. So, mga kapatid at mga magulang, hanggang dito na lang siguro, at ako ay nagpapasalamat, uulitin ko, maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kani ako istorya ko ni ako mga oras. Ano naman ko. Mga siya ihana na po. Kaya natubukan dili na sakit. Pula-pula ako ng agad. Pula-pula ako ng Israel. Ako ay nagagad. Pagkuhan niya agad, ako na yung pula-pula ako rin. Pula-pula. Kaya yung pagtawag sa Espiritu, pula-pula lang. Ako pula-pula sa Israel. Kaya ay tumpang sa Israel lang. Hindi sa mga lawas.
nga una ko nga dili man mahimo nga ako si Ismael. Anak pa na ko na. Nagita ko kay pangalan. Ako niya mo. Nauna ko sa sino na ko wala ako. At ko sa Mulabi, wala po sa Pampo, wala, Tapa, wala. Nagita ko din sa Kapita, wala man. Dito sa Manila, wala niya po. So, usawa na muna ko na. Mao nga, nakahula-hula ko dito sa Kingdom of God sa una. Nagaghan ang mga anak sa Diyos kita dito. Mao nga, ako yun na una na libros. Pag dito, ako dito, lupa ng Espiritu. Na yun o, alip pa sa kinap. Bumbong ng Espiritu. Libros, hindi na tayo. Ako una. Pero ako nga, yung dito, kita sa kumunta ng Espiritu, kaya si Espiritu. Susunod rin ko nga kasi ko sa Espiritu, ni Ismael. Mao nga, gagama ko kung senaryo. Hindi po, hinahangin na Ismael, magdampo na siya naging away. Kay away mo ng Ismael, na Islam, ito po na lagi mag-away. Magdampo siya, na naging away siya, iyang musingit siya, na siya si Ismael. Pinakaadlaw na nung pubalita, na pinagdadap ko, isukol na siya Jesus. Opo nga, ako kita kawak. Pag-abot rin, ako diumbestiga, pagpunta niya, pagbilangay, mauman ang senaryo na ako ipadala. Hindi na siya rin. Pero tungkol na hintay ang asawa, sa asawa na hindi ito, napid na sa inyo na. Di ba kayo tungkol ng asawa? Kuya kay, problema kayo sa din. Sige naman tao, luto, pwede sudah-sudah. Kung makasukan ng ganang pagkagal, may pwede. Oo nga, nagpasumangin, iyan kong ipakatan. Namuli sila, kaya ay kalubian kay Lydia. Kunya, ang itinahanglan iyang firma. Una-una ako, kung inyo kong makatan, hindi mo. Kaya dalang Espiritu mahawa nila ninyo, hindi ina-upili. Basta pagkatan ko rin, ginawa ang Spirit kay gadang ko din siya dito, nadili na siya mo. Di na din siya nadili na ikaw mo, na naipulingin. Mao nga, nangayon siya ng pasayo, nadili niya kaya ang ahas, o gadang ko siya nadili na siya mo, na naipulingin. Nangita ka po, dito na magpagita. Asa ka na ako ibutan? Ako ibutan sa mga bisya. Padala ko bisya ka na. Tidak. Kadahin ko na ako ibutan ako sa mga bisya. Wala gusto ka ko. Kaya ka na Espiritu, magkita ko, magkalita ko na sa dagdaan ng mga dagdo. Kaya ka na ako ang mga bisya. Wala man yung may gandang po ng Ismael. Hindi maura man ito ng buhay. Huwag ka na uuspa itong iksina. Ora man ito. Mao nga, pilakan daw itugan siya sa iyang. Pagtugan na siya damgo, ako iba sa iyang. Tinuod pa. Iya kay dosi man siya. Apil man siya sa pagkadosi. Yunahuna din ako na kung dili ka, muhawa ka sa pagkadosi, kay imong dawaton ang pamilya Ismael. Kinahanglan, doon ay magdamgo sa imong posisyon. Gidamgo po itong isa. Padala po siya ng damgo ito sticks na ikuha siya ng balik sa pagkadosi. At ay, man, ay pagkadosi, dosi mo isa, pagkadosi. Mao nga, nakuha siya o si Ismael na siya karoon. Mao na ako dahil siya di pa na. Ako dahil siya di pa dito sa Islam, sa pulo. Mao ni alimentahas. Muuli ka sa Islam. Kaya kanang Islam, dili na maluwas. Kung dili na mutuo na si Ismael, o kung dili na mutuo na kanang Kristo, mao ang Diyos.
dili maluwas na sila. Ang ilang Diyos, Allah. Nan kay kanang Kristo, maluluwas mo na. Allah man ang Kristo. Dili man kay lahi ang Allah sa Islam, lahi po ang Allah sa Christian. Mao nga, kanang Ismail, ibalik na ang Diyos kaliputan, ipakataw na, hindi na sa Christian nga huwag. Kanil Christian nga tabuang ka, aron pagdakuan na, magtubog ng Christian. Ako siya di masulog. Karoon, Muslim na siya. Kamauna siya ng Muslim, kung nakusulat ng Muslim, ilagad daw, kuat po na isa, palay ni Muhammad sa Saudi Arabia. Muslim ang modala niya dito, ang ilang haji. Ang modala niya. Mahimo na rin siya kuat dito sa Saudi, kaya ako yung pagtraho ng buwan. Diba yun? Ako yung pahurog niya, ako yung dapon na bumantir sa Islam sa Kaiter. Dito sa Palestine. Ako yung paluwas niya ng mga Islam dito. Ako tuturo niya ang mga Islam. Di ka mahadlo, kung parang inoon mo dito, wala ito ang ayon sa luto niya. O, nana siya karoon, Ismail. Yan inaan siya ka. Kahayot, ito. Ipagita ako sa Kadidja. Na ako ipagigil niya. Isa Kadidja. Isa sa Kadidja. Ladalasa. Ay, sibuk po. Mamupo na po ito po na. Ay, Kadidja. Ay, tago na po. Swertihan kami di ninyo. Sunod ni Kadidja, si Kadidja na ina. Tanawa mo ko. Di, nagawan mo ng Sarah, Hagar, si Tura. Kung si Ismail, si Kadidja yun. Kanya pag hinay-hinay din gawas ng mga asawa ni Ismail. Kapag mga asawa niya, hinay din gawas. Sa ulahin mga adlaw mga nisita yung trono ng Islamita. Kanang simbahan nila sa Saudi, kanang Mika, kanang sa Mika, kanang Katolika na Kaaba, kanang Espiritu na mabalhin ng Islamita, parehas sa Land of Promise. Na ang Land of Promise noong Kanaan, pagbalik ni Kristo, kaya mag-ibalik, dapat sa Sakanaso, doon ay nagsingit na Mindanao, Ibulan ng Promise. Pareho anak. Taphang na lang tayo na. Ang Kanaan na ron, taphang na. Imbis na mga isaan ito niya Abraham, pero taphang na. Unang ikuha na sila, idaw-daw, nagpakita na dito kasuko ang Ginoo. Ang ilang flag, ibisi-bisi ang buwak. Ay, kasuko ang Ginoo, kaya taphang na. Pareho na mga itabo. Pag bukuha na yung katulid, yung bukuha na katuha dili, kanang kaaba, o kanang kaaba, bukuha ka na dili. Pero kayo kayo, silukan ang kaaba nito. Dili na panalangin, silukan, hadlok ang matawag doon na yun. O na. Hinali na ako kasipol. O na ito, tulis. Tulis ako niya, tulis. Ang anak ni si Tuba. Mga silong, jambo, anak ni Ay, katanan, ay ko sa kawalan sa akong magawa ng mga ito, mga gusto ko yung mga gusto yung mga tawa ko. So, dahil si Mark Vergara, nalapat ko sa lakitan, ako sa ibo na ito.
Yan ito ay tungkol kay nakasabot ko sa 15 sa master. O nakita ko kaluwasan. Ang tao makita ang ito kaluwasan na tinuod. Diba? Kaya sa una, wala kang mabigo mo nagkataga na ng kaluwasan kaya ako, pinumano rin kaya kong parulong na. Pero karon nagmahay gani ko nga nadugay mo ko pag-ini. Nadugay mo ko pag-ini nga gusto na lang kayo na tayo ako nga ni Juan. Tawag kung tawag eh, ako maulang ko eh, repair ko ni. Ikaw kung nga mawala kung kaulang eh, ako di kaulang ko ng Ginoo kung mawala po ta. Hindi na ako batasan ng taon na. Ako din itong batasan taon na, pero hindi, sili na. O, ngayon ikaw kung nga. Buktan mo Diyos. Wala sa ako dambulir na kuan sa budisin yun. Hindi ko maulaw, mahalok. Na ako dambulir, sino? Mala niya sa home perimetry 14-15 na kuan yun. Dambulir, medibisya. Sa lalong katulog na tao, okay. Dambulir. O dambulir to sa budisin yun. Usa ka sa kung nasulid sa tayo ngayon. O parang sa tibitan, mo na yung ilang dambulir. Italay 5, mo na ilang title, leader na sa spiritual leader sa tibitan. Sa italay 5, sa unang ko, yata niya ang kaibon ako. Na kanin, natubang ay doon. Okay lang ako ni talay 5 sa kaya ako masag-research sa YouTube. Sa unang ko, na-actual ako sa tangko na ang Bible, yata niya ang Bible sa Buddhism. Ito nga ni, sulat ko, ang yata ni Master, dito kami na po sa unti nakita daw ang tangko. Ano ko, namutala ng Master nga, unta mo na, patawag ka ng Master nga, ang Bible, yata ni Bible ako. Ito pas Master nga, ang spirit ko no, wala na ko na, wala ko na ako. Ito pa, hindi na sila karoon ng napupot dito sa spirito sa Buddhism. Ako, parang kay ko, yan o rin na tao, kaya ako lang kung magtuong mga Buddhismo ako sa spirito. Mau mo na itong ipangantoy. Pagkabanhaw ko, di ba? Kung mo, dawat sa spirito mo, lumos mo yun, dawat kong sa pinatingkapin yun. Hindi mo yung mga isari ko na. Eh, mabasahan mo ba dahil sa Reviewanon, ulit ka sa tingko yan. Diba? Na, kung sinikwe ka, ako na ninyo. Ako, di siya kumuringante, ako ginawa ko. O matuman ko sa kong talas. Diba? Nara ka. Kita. Kay, may uban po na ko tagaboto ban. Ang ilang mga parugana ng prinsipyo na diyan sa boto. Kasi ang founder sa Buddhism, si Siddhartha Gautama. Ako na ipakit ka Diyos. Yung buko lang ng panahon, at least na si Siddhartha Gautama, usa na kasato na pamilya o mahalika na pamilya. Sa Lipal or sa Lumbini na sa una na bitin sa Lipal na new modern Lipal na nagkaroon ng sa Lumbini. Sa Lipal yun. Kung natawa na si Siddhartha Gautama, na wala pa naman tao si Siddhartha Gautama, ang iyang mama nagdamgo na o gilipanti nga puti.
Ano sa istorya sa Derivada textbook sa Google. Ako nang ibasa lang. Yan yung dimasteral at least na ako binabasahan. Tinuod ba ito, Billy? Basta kaya ako nabasahan to. Damgo na din mama nga di Reyna Mahangayana na hari sa Lumbini o Lipa karon na hindi sila kalama. Damgo gilipanti nga puti o tunong kabuksungay sa ilang lipanti. Taas niya ba? Ay na sungay kay or magusungay or bangkil ba? O kulong naka taas yung is na siya. Na. Okay, wala ka dugay nga natawag sila ko sa ka manghupat ng dugay. Na rin manghupat ng sa una dito dahil sa Lupini kay naman manghupat dahil. Giliran na din na tuog yung dagdang dugay. Kami manghupat. Pagkaroon lang, manghupat mga Pinoy dahil ilang matugag dugay. Ilang kung malas katulugan. Mga pa nila ko ano? So, mga Buddhism, kamo may nung na di mo matuwa Pinoy. Kayo na to. May tinuod. Mato nga, yung ba sa katungkuan, magbuharay ng buha, karang ng buha, may ito nga pananaw nga, kana siya, usa na ka, hindot sa dambo nga, pinagis yung anak. Mato, ang iyang mga ginikanan ni Siddhartha, nalipay, ang mahal ni Siddhartha, si Hari Suddhodana. Suddhodana. Muna siya ang papa ni Siddhartha Gautama. Kung natao si Siddhartha na, sa edad, natao sa 17 years, o 7 adlaw, kasi kung panganak sa inahan, namatay ang inahan. Namatay. Okay. Wala bisa kabatod siya ang inahan, 7 adlaw, namatay na siya. Namatay na inahan. Mato nga, i-adapt sa isang stepmother, kaya yang papa, may asawa. Ang una niyang asawa, mo si Hari Mahangayana. May kaduha, si Pajapati. Na, hari niya, o hinay ko na siya. Pagka nang asawa niya, ni King Suddhodana, ikaw na sila kasa. Kaya mga huyang pamilya na sila kay, kaliwat ragyan ko na nila katong kanang si Suddhodana ko na si Kwan. Mao nang usul mo na, kaliwat na niya ako, baka nga nang isip. Kaingon, kauban na lang. Mato, biyanan si Siddhartha Gautama kang Pajapati. Kung naigsoon si Siddhartha Gautama sa ihakang Pajapati na si Gautami. Ang babae, si Sundari Nanda, o ang laki, si Nanda, half sister o half brother na ni Siddhartha Gautama. Ano siyang istorya niya sa Derivada textbook. Ako na nag-ibubay lang. Ako nang nataptalakot. Mato nga, sa diyan nga si Siddhartha Gautama, isa na 16 years old. Kaya ka na siya sa edad yung mga 7 to 16, surusuray na siya ng palasyo dahil sa ilang kinis. Gusto lagi sa makasinati sa gawas. Kaya palasyo man, sa gawas sa iyang palasyo, ikako ng palasyo sa una. Mutanta, kaning sintro at ipog napitan, mo ng palasyo. Usap ko sa kada to, higpit siya. Nakay mo bantay niya. Diba? Future king mo siya, siya ang man. Puli mo na siya, siya ang man. Mau may pinangga niya. Nga, edad niya 16 years old, iasawa siya ni Yasodhara. Nga ikagaw na niya po niya. Si Yasodhara na siya. Kung nag-anak silang laki nga si Rahula. Pero before na nilang nag-video sila, nag-ibisog siya, usa na kuha yung asawa. E mo nang, nag-contest na siya, usa na asawa niya si Yasodhara. Okay ka to, si King Suddhodana, kung amahan ni Yasodhara, ikaw, isuod ko sila. Kada si Suddhodana, pito na kayo mga isuod. Kada si Suddhodana, Buddhodana, Sakodana, Sukodana, Amitodana, Amitaw, Pamita, mo na pito ka isuod sila.
So, sulat yun. Oh, pangasilahan. Ay, nagpawan mo rin ng spirito. Yung muna yung kinaon. Muna yung kaalam. Sige, tayo. Kaya dito. Kaya kung may panahon nun eh, ako ang gusto rin ako pag-consume kung nagre, yung ko sa... Happy ko mga... Ano yung kulay ko? Mato nga ni kwadya ba sa ang amahan ni Siddhartha gutong amahan ni Yasodhara nag-convince siya ba nga ang iyang anak gusto nga makikipinyo kaya ka Siddhartha. Kaya Siddhartha sa una, sikat na kasi lahat kay ko siya nga bright. Ako makakuha niya ito. Kuha niya. Sasado. Ang natusan niya, wala yung tumara. Hindi na makaon ba? Hindi na mahuro. Sige, pagkakas na. Sige. Lo. Amo to nga ni ako balikod. Kato si ang amahan ni Siddhartha Gautama nag-convince sa amahan ni Yasodhara nga gusto niya ang anak nga maminyo dito ni Yasodhara. Mato nga sabot na sila kay di man maglang nag-post man hari. Pero kung siya kung ituman siya, ituman na si Suddhodana diya sa papa ni Yasodhara nga sige, di na ito lang ngayon, pero na-contest nga masawa na mo si Yasodhara. May kondisyon. Usa niya masawa. Ito, kung may contest. Yung magsika ng kuhan. Pinabretay, panaspadahay, pinapanaay. Ito, nabala kang yung papa nga kung anak na niyo, wala din kasi natin ginani kay hari God. Siyempre, paano na, di mo na ino niyo, bunugo na yung anak kay mahalik ka ka. Diba? Pero niya na si Siddhartha nga kuhan siya. Kapit siya nga. Kali siya kayo. Oh, nag-spirit din kayo nga ay kabula ka akong haring amahan. Kaya ako, kato na si Siddhartha nga, nag-practice din sa hilong niya ay oh, ako may dako ng kolasyon kaya nagsusunod lang doon siya sa ilang kolasyon doon. Kaya hilig na sa mga manap ko. Oh, siya sa Lumbini o Nepal karon. Hilig na siya. Mato nga tanan sa Nepal mga naging apil kay kumpis do kay prinsesa ko si Yasodhara gud. Siyempre, naging mapil tagang kay ako. Mato nga wala may nakadaw si Siddhartha Gautama gud kay tanan nga aspat daw siya. Sa pinabright ay daw siya. O tanan pakyaw yun na mato nga gimilya gid sila. O karon gid niya kay Fredman. Anak sila sa kalaki na sinahula. Bato nga edad niya o 29 years old, inangit siya amahan. Na amahan, haring amahan, pwede ba ko nga makagawas sa palasyo? Gusto ko makasinati sa gawas o sa palasyo. Wala man gitong ka ng pinilisong sa palasyo God, wala gitong ka niya kanang siyang amahan sa sulod o sa gawas. Yang sa gawas sa palasyo kay na may mga bata dito, may mga salita may mga tigulan dito. Sa sulod, wala nang ipakita ni Siddhartha sa una, sa pagkabata pa niya. Oo siya. O kita mo ni, future niya siya. Inagigi. Oo, na naman siya sa una gud. Na, nagkalakaw na si Siddhartha, yan po siya, ipakatawa niya sa balik. Iyon gana, sa edad of 6 years old, yan po siya ipakatawa siya. Pili sa akton. Oh. Matoy panagna. Di panagna dahil gituman. So wala pa lagi tanda, ni pa lagi siya, ni suna na siya, sa edad niya. Mato nga, nagpa nila. Gitawag sa iyang mga nga. Kumpleto mo to sa sama nga ko din. Huwag na ko. Apoy, bit sila. Oh, tango yung magiging pasyanis siya. Ellen G. White, kanang sa Batista, dan unang
Nambong ilang kasihan sa kuan sa budisin kay bukan yang budisin karon nga panahon kay wala mas panggit og damgo. Iwala na siguro nila kay ano lagi new modern na lagi. Ha? Lagi bilang kay totoo ilang ha. O sa pag kita ada sitwasyon niya kung siya nagipakataw sa kanila. O mo to nagpatawag iya amahan mo kanang pinakamay laki yun nga mo tagna yun. So tawag. Kalimot mo mga ko nakita na ko. Ito nga kani siya nakita na ko duha kang nakita na ko nga future ni Siddhartha Gautama. Siya may mapuli ni mga hari nga napo panimo o spiritual leader. Moto nga unsaon kuno niya nga ang iyang anak aron dili maka mahimong spiritual leader kay para aron dili mahimong spiritual leader nga man ang iyang anak kay madlok siya nga mawala ang iyang dili mapuli niya ang iyang anak. Di ba? Oh, kaya kung sunod minanaw na sa una. Kay anak-anak raw na may pagkiliwala ko, hindi mo nagpasa-pasa sa lain niya. Tapos karon, amo niya po na sa Pinoy, di ba? Oh. Mabunay batasan sa mga inseksan. Na ang ilang mga dato na sa diya, ito may dato na mga dato sa insect rin, mga negosante. Pagpunta, interesting. Ano sila anak lalaki? Una lang na sila, kung hindi pa na ilang katigayunan, diya lagi, kung hindi mga pananang, mga tuha. Mato nga, ako itong balik ko, itong nananggit na si Siddhartha Gautama nga mugawa siya sa Edward Hollow. Ito nga, ituktan. Tuktan siya. Sige, tuktan. So, ano to, si Siddhartha, ano si first step niya? Nagagawa siya. Ito, nag-open siya. Juan, kanang guard, si Sandaka. O, kasi ito, sakay karya, karuwangin. So, suri-suri siya sa mga barangay dito kay gawas mas palasyo. Mato nga paggawas ni Siddhartha Gautama sa palasyo, yan nakita masakitod na tao. Eh wala mo tugitod daw nila sa una siya nga maangkon. Ibakak niya ba, bigwas na siya. Oh, ay nalagid. Iya ba no? Gino lang pro si Siddhartha kapano lagi ito dani. Ubat pa ito nga, anak, isa mo na ito, ano, ipagkakan ko rin mo sa, buwan, nga, takbo na mo ito, hindi naman siya, pwede mo ibinabot ito niya. Ito, nakita si Siddhartha Gautama nga, sakit ito, mahal po sa palasyo, okay naman nga, pagbalik na siya, sunod at na po, nakita siya, paano po, masakit ang namatay na tao. Kaya wala magipakita dito sa iyang aman sa palasyo. Ito nga, ano kung tanda siya naman na nani kita yung buta sa gawas niya. Ito nga niya naman na, ako rin ipikita sa iyo, kaya di ko gusto nga mo gawas ka sa palasyo kaya ikaw yung future king na nakbot. Mato nga, nanangin siya sa asawa siya papa nga, gusto na gito blackout sa palasyo. Kung bulag na gito mo, mato na tuman ang spiritual leader, wala matuman ang iyong pagkahari. Wala matuman. Kaya, kung siya na inawag yun. Inawag yun siya. Kaya, gusto nga, nakaw siya, yabot siya sa India. Kanang Buddhism, hilig ng mga fasting o meditation. Kung nakita siya mga munggi diya sa mga kagubatan, sa mga meditation doon, nara sa mga kagubatan, sa mga mingawi kayo, hindi kailangan mag-meditation ka nga, deres kasada, ma-disturb ang imong una nga, imbis mag-focus ka nga, kuhan, tawag yung masuko pa ron, kung saan ya, maray bato nila nga, mag-meditation yun. Oto na nga, lima ka mong giyanaptan nga, disciple niya, mahayin mo ito disciple niya, ang lima. Pero ako inganlan kung kinsa itong lima. Kaya kung inganlan ko, ako kung isulti ito, manganli. Bakit siya ako manganli? Ato nga, di ako to, pag-fasting niya, meditation siya, 1 year yun. 1 year siya ako pag-meditation.
Pero wala, kapag 1 year niya nga pagpasting ang benepisyo niya, wala yung itabo ato nga, enlightenment, kaya gusto mo silang enlightenment ko. Muna ituwa na nila, ang tanang tao, pwede mahimog enlightenment. Enlightenment ba? Yung pinakataas na antas na uli na tao, muna sa ilang ituwa sa Buddhism. Nanghawat to lima, kaya naglood. Kaya itong mga mungil din, ang mga kahukot. Lupat na sa tradisyon ko sa lugar nila. Para siya. Ako, nagpadayin lang yung sorry si Siddhartha, yun ni siya. Ako, naabot siya sa Buddhi tree. Na pinakasikat niya sa India. Na Buddhi tree. Buddhi tree ang ngalan. Diyan sa 5 years straight. Na nag-fasting siya. Kaya nga, 5 years straight na fasting. Iabot ng kuno ang usa ka lukas, ikaw niya mahumay. Tapos sa textbook yun, sa tirabada mo lang ang textbook, wala kayo buboto. Damgo mo mana. Damgo ko. Ako naghatang nga sulat ng master. Dapat ng master sa akong damgo yun, sa spiritual. Damgo ko 3. Sutis master na ako sa kukubangan. Dapat yun dito. Ikit yun. Nga master na. Buklo, tingin si master sa akong damgo. Punta man kita sa ito. Ito ba ito kay anak sa master? Damgo. Imbestiga ko master sa damgo. Yan, master na. Buklo, tingin si punta man di Siddhartha Gautama. Ako siya din, baru ko siya nag-ikot siya. Kailangan nga, kami naman doon, hindi ako. Tunga dito pa, buto kami naman doon. Siya buti, lain mong utubang ito nga, kami naman doon. Mato nga, yan ako nga, kaya si Siddhartha Master, yan ako kunuhay ko. Yan ako lingkod sa Buddhi tree, lagyan. Oh, sikat na sa Buddhi tree karon sa India ron. Yan na pagtabog niya. Alam? Oh, istorya nila. Mo to yan mo nga. Kasi Siddhartha Gautama siya. Nagpasting na 5 katuloy. Pili lang na 5 katuloy. Nagpasting siya ng bandiya. O, total niya 6 years na kayo. Ika sa paggawas niya kung isa na 29 years old. O, di ba? 29 years old. Paggawas siya sa palasyo. Nagpasting sa bandiya. 30 naman siya kita dato. Oh, amo to nga na 30 na siya to, kaya naman after ato. Mo to nga natukod na niya ang Buddhism yun sa edad na 35 years old. Dito sa Juan, dapat kumanya pagsi sa Buddhism sa India. Narap na din ko yung Buddhism, kailangan ko. Pagpan ba? Dita lo, sakit pala. Matong na po rin mo dito pag masyal, no? Wala taman. Umorot ko ito bakot. Pag tinuod ko ito, kaya ako ito na yun. Ako nag-ikuan ito lang. Sulat doon. Ano na-share na? Ito niya sa... Wala na ma-share. Six na siya ma-share. Kaning tinawag na sudlan sa espiritu, anong espiritu ba? Di ba mo siya sa istorya? Mau niya lagi ang espiritu ha? Siyempre may bago siya. Oo nga, proyekto. Tinawag yun ang yata. Tayo. O nga, sa edad na 35 years old, natukod niya ang Buddhism sa 6 basic o leadership.
Ang nga siya nagkuhan, Siddhartha was found with species of Buddhism, was found with Siddhartha species mo, tilo bakahan ng kuhan niya, sa kuhan na. Halo. Nambiyan na. Ang ayan ako. Number. Last 7131. Ayun, ipon mo na niya. Kailangan ko ba? Hello. Oto siya nga natuko din yang kuan. Kanang meaning nga Buddha awit in one din na siya kay ang nakawit in one na wala ay Siddhartha Gautama yun. Buddha awit in one. Mo na siya kasabot nga ng Buddha awit in one. Pag ingon lang nga Buddha, yan na din gili. Di na mao niyo pagulawan. Sa Buddha na Busa, nabutihan. wala ka sa buong Buddha. Sabto na mo diya, kanang Buddha, sabot na awikin one. Ang nag-awikin one na si Siddhartha Gautama lang. Wala tinuod mo igsoon. Di kay, di kay, mingon dahil mo nga, sito na point dahil nga, sa Buddha, di na mao. Buddha ba? Nana. So, salamat. Na-explain na yung mga naihanan ako. Kaya niya, explain ko niya ang Islam. Sunod Ba tayo istorya ba? ang atong Facebookan kanina po pagkatuon sa Buddhism. Mana? Mato siya. Sa pagkakaroon, kita pa mo sa iyang mga isuot na lima kabo. Ito nung lang sila ko. Ano? Tapi tumatong Islam. Tulong niya siya pa may niguwa, mo nga na pa'y 5 kung taon. Hindi na ipwede tutlo, ikaw na ito niya. Ikaw si Kuan, pinupot ka. Magdili ko dahil nga pinipinoon sa pa, pinipinoon na pagkabanhaw, ay pinipinoon na sila to. Hindi pa rin na talaga na po siya ang pagkatao na siya na po. But if tanan ka naapay sa investigasyon sa pag-isyon. Basta ang inyong kuwan, pagpalarin ng pagkamunay sa inyong pagpalalaga, still focus, still true, may pagbantay mo kay duha ni bantayanan ha. Ang bantayanan duha, tentasyon o pagsulay. Manay bantayan, temptation o trials. Berbagi ha, temptation and trials. Pagbantay mo na kay duha ng bantayanan to, pagsulay mga tentasyon, bantayan na siya. Kaya kanang-tanan, ako rin nabuhat ha. Ako ang musulay, ako ang musulay. Kaya, tayo naman kayo na ano. If there is another source of wisdom, except me. Boom. Sulayin ninyo, asa man na inyong Diyos. Tutan na daw ninyo ang adlabtan na. Ayaw gamitan niya ako. Kaya, naman ka, there is another source of wisdom ka. There is another God. If there is another God, it means there is another source of wisdom. Asa ka na? Ha? Asa ka na ron? Sulay daw ninyo. Kasi nai another. Ato daw ninyo. Then, back here. Balik din. Itong tanaw ng pinakapag ninyo sa Islam dito. Hindi, doon na pailain, doon na may mapapabana. Para ba ni Jesus? Siya, no one is good except God alone. Why do you call me God? Siya, God Master, ayaw magtutudlo. Kung sa'yo akong buhaton, aron ako makapagod sa kinabuhi tayo. Ito ba si Jesus, ano gitawag mo ako maayo? Balay-lay maayo.
gawas ng Diyos na. Kaya kung doon na pala ay maayo, gawas ni Hesus Cristo at kung panahon natin, yan tuwa ninyo. Palitaan ninyo. Wala. Walang. No one is good except God alone. If there is other, kung doon ay other God, there is other source of wisdom. Wala man. Hindi mo dito. Wala nga. Kaning ato, wala din. Sa hanglan, na kita magtuon sama sa ilaha, magtuon po mo, sa ilang natutunan, ay sila, kalungan ay ato, sama sa kabilang kanina, sa kabisyan, kay Tito na kabilang, galing mga anak niya Abraham, hindi kabilang na. Kung gani na ang mga anak sa Ginoo, mga principal post haligi sino yung pinamo kay ito sa Abraham dosi sa nang ako kaya di man imo apilo niya si Isaac kaya si Isaac maraman to si Abraham si Jacob maraman to si Abraham espiritual sana maunang wala lain na magpapil sa lawas ni Isaac. Maura to si Abraham, to si Isaac, to si Jacob, kaya ganang lamisa sa limo, kinakain mo ng tulong na lawas. Pagin mo nga, daghan niya ang mga po. Ikan sa silangan o kasatpan, tambong sa nananan, upang ng Abraham, Isaac o Jacob kaya sa ingarian sa langit. Dili mo santo nga na ay Abraham dili ay Isaac kaya ay Jacob kaya. Dili na kay mag-away na silang tulo tungod sa panalangin kung kinsa ang panaginip. Nagkay siya Abraham ang itagan anak. Kung pagkabanhaw itong isputan, banhaw ng tulo, laiglawa si Abraham, laiglawa si Isaac, laiglawa si Jacob. Tingnan ko si Isaac na ako ng panalangin. Eh, po siya ako, ako ni Lamisa. Tingnan sa Abraham, ade, kamu, ako Italian ng Lamisa. Hindi pa, kaya sila dito Lamisa. Upa sila tulo dito. Maong araw yung mga sabot. Ang Diyos na Gingon, ako mao ang Diyos ni Abraham. Ang Diyos ni Isaac o ang Diyos ni Jacob. Mao ni ang Gingon, God, one in nature, but consisting of three divine persons. Abraham, Isaac, o Jacob. Ha? Dili po lang Trinity. Three person. Three personas. Kailangan. O, sige, ikaw na po. Ha? Sige, kalian mo na kaya. Sige, ikaw na po. Oh. My case. Sa dili pa sugod dali ko sa akong pagdugang lagi. Ang atong mahal Isa. Ako sa dentist ko siya ako si dili din ito makalikta ng atong mahal na kusog lagi kay dili din po tayo makaariwa siya. O di po tayo makadawat ato ang mga katundanan. O wala po siya. Mga kita mga kardinal. O dili po tayo makasangyaw sa kamatuoran sa tanang kamatuoran kung wala po siya. Mao nga atong pasilunggan ang atong mahal na kutundo nga siya bitaron templo sa espiritu na ino niya nga ikinabot sa espiritu. So, sa kamatuoran ang mao siya. Uban sa pamilya, ako sa pasilunggan, siguro salamat Pastor. O karon ako magadugang kaninyo sa pag-ingon
Nalipay ko dako sa misyon na gihatag ni Master kasi diya nagsugo ko bautismo. Nagpakita man siya nako dito sa ako ang giaton sa Dubai. Sa diya ako kitang awak ako nang pag-ibautismo ng siya ng bautismo. Yung si Master usap na. Natuwa na siya bergihok ng pagkalo, wala ni kulo. Tayo mo siya dinabi. Yang ibutang, nahimog na ng orasan ko. Untok doon alas 12. Matog pa niya, nakadaog ka. Ay pagbanha. Nato banha. Naglanghap mo siya. Kaya, nilakaw siya, nasala. Live pa rin. Nasala, nilakaw siya. Mao nga ako magiging kaninyo nga kining Hebrewano 12, versikulo 14. Inyo kining dawaton aron kamo makakaplag sa lawas sa Dios. Matud pa sige mo dinhi. Panipasugin ninyo ang pakiginitay uban sa tanang mga tao ug ang pagkadinalaan kay kung wala kini walay bisan kinsang makakita sa Dios kay ang Dios diay espiritu na lawas. Mao nga kinahanglan kung gusto mo maluwas, dula gid mo lawas ang atubangon. Aron nga aprobado ka mo nga naluwas. Aprobado ka mo nga mahimo mga anak sa Dios. Mao nga ako nagpadayon karon sa akong misyon na kaning misyon na karon bautismo sa espiritu sa tubig. Kunya ang mosunod ini mao ang bautismo sa Espiritu Santo. Na kung wala ining bautismo wala ginharian sa Dios sa Pilipinas. Mao nga sa dili pa rin maabot ni bautismo dunay pila pinaagos kamaturan dinhi sa mga kardinal sa atong mahal na magtutudlo Benito Gabuli Yabo. O muna po pila nga dambo na to ang kanyang Pilipinas girahong ini kay dili madamto ang Pilipino kung makatawa sa Dios kung dili girahong ang Pilipinas. Ug daghang salamat sa inyong pagpamati. Tama. Ito yung tatlo. Kani magong sa perito ako man parating hawas daw na. Kanya pahawa ako dito sa kita ko paghawa. Hawa ako na malayo ko siya na talayo. Siguro din ko nga hindi na ako makasuli. Buwan na po sila. Kanya ang akong ibudadunahan na pwede na po kataga para si Kanyete siya. Kaya si Kanyete masunggulo pasti. Grabe po si Kanyete mo pasti po sige manaway ng tao. Huwag nang ino mo po. Si Kanyete ba Kanyete? Ayutano. Pastor Kanyete Ayutano. Kung nga akong ibudahan, akong iplano nga siya ang akong padagko ni buwan anang espiritu. Ibulang na siya, ikuyog na siya ang pangtal. Iuwa na, hindi siya nataot. Siya may ikuyog na ko. Ako nga akong gihatag niya ang papel, ang papilan. Pag-ulit dito na ako, pag-ulit ako dito sa napita, siya nabiling sa samal. Panahon ko sa COVID. Ako nga ako dahil siya na wala siya sa kapita. Kaya kung asa ko ng Ginoo, tuan ang Espiritu. Dili kay kung asa ang Ginoo, ang Espiritu wala siya. Kung asa ang Ginoo, nadi ang Espiritu. So kayo mag-ulit. Ulit ako ang Espiritu. Ito para ko din si Juan Bautista na ingon sa tubig. Purting tinawa murag yamog katinawa. Alam ni yamog siya mo yamog katinaw kayo ang yamog. Ilang itong pa din. Tungod kay di na ni makuha o dili pantusan o dili antusan. Mao nga among ipalakaw sila tuha di Domingo. Libot ikan ni Kapita padulong sa orkita Usamis Pagadian 18 round padulong. Mao nga nakuha ni Aw
nakuha na ng Espiritu ka karon. Upang nga niya. Mga pag-release mo, ano, hindi na tikit. Kailangan naman siya. Pero huwag naman niya pag-release mo. Wala na. Pusa, ang amuhan niyo karon, pinuntan di kaya ta. Diyan mo hatag o makasita sa atong suko. Kaya kung masuko-suko mo, makauna rin kung sakit sa inyong pagtayo. Patay mo din mo. Sa dito lang na, patay mo. Hindi mo makakita sa atong ugma. Hindi mo makakita sa ugma sa akong swerte. Mau nga magpinuutan, magpaubos, magbago. Hinundurin ninyo nga ang Ginoo o nag-isulti niya July 27 din siya sultihi ang tao sa iyang sala. O kinahanglan magbago o mag-ilusot. O dili magbuhat o pautang kay dili. Anak kasimple. Kanang kamatayon, isultihan ko sa Ginoo 1996. Sa yun na tayo ang kambal sa kamatayon. Magtuo o mutuman sa suko. Ang kamatayon ay kambal. Mutuo o mutuman sa suko. Kanang sala ay upulan Diyos. Sa yun na tayo ang kambal sa sala. Magbag-ulang sumat. Ora, wala na yung tinagin mag-rosaryo ka 45 ka mahal mo. Ito kapag-himaya, kamarya, pinag-dili ka. Hindi na kinahanglan maglakaw ka mga bihon. Kaya gisulti sa Ginoo ang tambal sa sala, magpag-o o mag-ilusot. Ang tambal sa mga ayon, mutuo o mutuman sa sugo. Ang sugo kayon, ayaw pagkanaan ka mo. Ayaw pinagana. Ang maayo lang sa iyo ta, inyong pulagan mo. Kanamit ang kamot. Yan anak. Kung sa pagsugo na ito karoon, ang Ginoo kasulti, ni at karoon sa pinakadakilang ahas sa Ginoo. Ang ahas niya ron, pagbanhaw na. O galing ka pagbanhaw, ang atong topic, kadakuan ba? Mga kaayuan na to. Mga buwan. O kana, ito pa kayo tanaw, no? O, bilis na, may isang puso na ito. Ito, huwag po kayo. Kinanaw ta, asa naman ito isa? Ikaw na, ha? Ha? Agad mo? O, sige ka na, huwag po kayo. O, na, o, sapatos niyo, hindi natin sa pula. Isa bilang. Oh, okay. So, our program is adjourned. Ito na itong program. O, magkanto na mo sa akuan kayo mag-dito na dito. Hindi na. Ha? Lahi-lahi ng kulon. Pinang, sir? Pagawas. Sir. Ay, pagkakin. Kani,